Hello mga kaboom, kumusta? Ako to si JFG at today ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano natin matatanggal yung mga ads sa cellphone ninyo, yung mga nagpa-pop up na ads, and at the same time yung mga ads na nagpa-pop up pag nagbabrowse kayo sa Google Chrome ninyo. So una, simulan muna natin yung nasa cellphone lang ninyo. So para matanggal yan, normally kasi lalo na yung mga Infinix, Xiaomi, sa security nyo, pwede nyo tignan yung settings dyan. Tapos may tinatawag dyan na receive recommendation. Ito. So yung receive recommendation, pag naka-turn on to, minsan habang ginagamit mo yung phone mo, bigla na lang may nagpa-pop up dyan na ads. So pwede nyo tong i-turn off para pag ginagamit nyo yung phone nyo, hindi nagpa-pop up yung ads. Minsan, nakikita nyo din to sa file manager ninyo. So yan, no, makikita nyo. Biglang may nagpop up na ads ng Lazada dito sa Xiaomi phone ko. So para matanggal yun mga kaboom, simple lang. Puntahan nyo lang din ulit yung settings. Tapos hanapin nyo dito yung about. Then click nyo yung recommendations, turn off natin. Ulitin ko, yung pinakita ko example is for Xiaomi. Pero kung ibang brand yung cellphone ninyo, pindutin nyo yung application kung saan nagpa-pop up yung ads. Tapos hanapin nyo sa settings kung may tinatawag siyang recommendation or personalized ads. Tapos i-turn off ninyo. Ngayon, sa ibang phone, hindi talaga siya napipigilan. Pero pag tinurn off nyo siya, mababawasan yung mga nagpa-pop up na ads. Ngayon mga kaboom, isa pang pwede natin gawin para mabawasan natin yung ads sa device ninyo. Open nyo ngayon yung settings. Hanapin nyo ngayon dito yung Google. Okay? Ngayon pag nandito na kayo, may makikita kayo, service on this device, may ads. Click nyo yan. Tapos meron dito nakalagay na option out of ads personalization. Instruct apps not to use your advertising ID to build profile or show you personalized ads. So ito turn on nyo to para option out siya. So para hindi kayo nilalagyan masyado ng ads. So okay lang natin. Ngayon pag na okay nyo na yon, click nyo ngayon dito yung manage your Google account. Click nyo ngayon dito yung data and privacy. Hanapin nyo ngayon dito yung ad personalization. Nakikita nyo naka-turn on. So itong ad personalization, ito turn off din natin to. Yan, turn off natin ngayon. Yan. So ngayon, in some cases, may mga time pa rin na magpa-pop up yung ads, pero sobrang bihira na. Okay, compared pag normal na bigla-bigla na lang talaga, almost everyday, 'di ba? Sa loob ng isang buong araw may mga nagpa-pop up na 2-3 ads. Ito ngayon, sobrang bihira na. Siguro sa isang linggo parang hindi mo na mapapansin. Pero may mga next step pa naman tayo. Open nyo ngayon yung settings ulit. Then hanapin nyo ngayon dito yung connection and sharing. Tapos hanapin nyo tong private DNS. Yan. Ngayon ilalagay nyo to sa private DNS provider hostname. Yan. Ngayon may itatype tayo dito. So type nyo to ngayon yung dns.adguard.com. So wag nyo na babaguhin to, save nyo. Para at least pag nagbabrowse kayo sa Google Chrome ninyo, wala nang nagpa-pop up na ads. Ngayon, kung sa ibang phone ninyo, may mga nagpa-pop up pa rin sa Google Chrome or gusto nyo na talagang as in wala talaga, open nyo ngayon yung Google Chrome ninyo. Click nyo yung 3 dots. Pindutin nyo yung settings. Hanapin nyo ngayon dito yung site settings. Then may makikita kayo ditong block pop-up ads, pop-ups and redirects. Tapos may makikita rin kayo na ads. Make sure na ang nakalagay dapat dito is block. So makikita nyo yung JavaScript, 'di ba, nakalagay allowed. Dapat dito sa pop-up and sa ads is dapat naka-block 'yan. So okay? Iba kasi dito naka-turn on to, so wag niyo hayaan na naka-turn on. Dapat naka-off to. Pati yung nasa ads dapat naka-off to. So yun lang mga kaboom, yun yung ilan sa pwedeng makatulong sa inyo para walang ads na nagpa-pop up sa cellphone ninyo. Hindi nakaka-istorbo habang nagbabrowse kayo, habang naglalaro kayo, 'di ba? So mas suwabe ngayon yung cellphone ninyo. So sana makatulong sa inyo. So yun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.